Good morning mga kamarag. Andito na naman po tayo. Sana po napanood nyo ang first part ng aming biyahe mula Bicol hanggang Cebu. Yung first part po galing sa Baaw hanggang Matnog. At ngayon ang second part natin ay galing Matnog hanggang Cebu. Sana po magustuhan nyo ang video namin ito ni Father JR. Ang biyahe mula Bicol hanggang Cebu. Morning. Bigat na yan. Ito ko gabi. Oo. Paskat na lang kayo? Ay, mga alas 7 pang paskat. Anong Santa Clara. Yun na. Santa Clara mo. Baka pa ibang singit lang yan. Anong oras yun? Ano. Diyan na yung ng barko ng paskat kasi alas 7 pa. Santa Clara mga... Anong plate number na ito? Plate number lang. A few moments later. Okay na? Opo. Saan ang sunod? Bayad na po yung yun. Dyan na. Santa Clara. Sa taas. Niyagdanan niya. One eternity later. Santa Clara, Pinong-Pino. Good morning. Dito? May wag mo na pa yan. Magkano ate? Wait lang ka. Ha? Ay, baby ko. Sir, pangalan perma, contact number. Doon sa lamang. Hindi ko na mo alam. Contact number sa Dito, tapos na? 100 sir. Okay na ate. Ay, yan na lang. Palis ka po doon sa lamang. Silence. Sa akin yun. Sa'yo mo po ni. Sa'yo mo po yun. Okay na. Thank you. Dito pa pala. One eternity later. Ayan, papasok na tayo. Palabas na palabas. Pasok na. Oo. Thank you. Saan kuya? Dito. Morning. Tapos ate, Ay, walang post-poster. Santa Clara? Sa parating po tayo, wala na po yun. Saan kami? Pagka naman na po doon sa gilid. Okay. Ito rin ano. Ito sir, tapos na yan, paalis na yan. Paalis na. May dalawa kami parating, doon po kayo naka-schedule. Ano oras yung sunod na? Arrival nun sir, estimated ko sir mga 5:15. Ay. Anong oras na? 5:15 to 5. Ganun. Ang alis. Ang arrival dito. Sige, wala tayong magagawa niyan.
Andito kami sa barko ngayon. Nakasabay kami dito sa cargo, sa mga truck kasi naiwan kami nung Santa Clara. Kaya masyadong na-delayed kami. Pero at least andito na kami. Cargo ng mga truck. Eh sinama na namin yung motorsiklo namin. A few moments later. Yan, mga kamarag. Andito tayo sa Allen. Kung sinukayan natin na ang bagal. Ay, maulan, maulan, maulan. Calbayog City. Medyo umula, no, basa na, basa. Basa na ang sapatos ko. Basa na ang sapatos at gutom na. Gahanap ng makakainan. One eternity later. Tapos nang kumain dito sa Calbayog. Kaya lang ayun ang ulan sa unahan. Nakikita ko. Ay, magsusot tayo dito ng kapote. Bakit dito oh? St. Peter Paul Cathedral. Yan, basang-basa ang kalsada. Umulan kanina. Galit Street. Meron ditong Galit Street.
I love Santa Margarita. A few moments later. A few moments later. Wow! Andito tayo sa Sanjuanico Bridge. Oh my God! Wow! Ayan. Ang ganda. Ate, thank you! Shout out! Yung mga bata nagpa-picture tayo. Game na game naman sila. Kaya although di natin nakuha yung mga pangalan nila, pero shout out sa kanila ang babae. At shout out din doon sa dalawang pulis na paalam tayo kung pwede magpalipat ng drone. Okay naman daw basta yung motorsiklo ilagay sa gutter ng tulay kasi bawat sa baba. So kaya salamat, shout out sa inyo mga kuyang pulis, ang babait nyo. Andito na tayo sa Sanjuanico Bridge. Wow, ayos talaga to, ang ganda. Maswerte mga taga rito at na-enjoy nila ang kagandahan ng Sanjuanico. Yan, haba talaga. Although hindi naman to ang una nating pagtawid dito. Last April tumawid ako dito, nagka-motorsiklo din. Pero ewan ko ba, pagka sa tuwing tatawid ako dito, parang ang feeling ko parang laging first time eh. So yan. Welcome to Tacloban. So hahanap mo na kami ng mga kainan dyan sa Tacloban. Tapos dun sa kami sa Tacloban, maghahanap mo ng ferry papuntang Cebu. Tapos ang Sanjuanico Bridge. At mayroong mga support, mga tuyang pulis. Welcome to Tacloban. One eternity later. Welcome, Ormo.
Super ka. Kuya, papuntang Cebu, saan kung kumukuha ng ano, ng ticket? Bigyan primar, may kakakadilaliwat na. Ha? Kararating lang din namin sir. Kararating nyo lang. Oo, di din namin alam. Ganun. Saan kayo papunta? Cebu. Cebu. Saan kumukuha? Diyan, kaso fully booked naman daw. Okay. So, wala ka pala. Okay, pasok na tayo, kuya. Dagat, pero po. One eternity later. Welcome to Cebu, Kabarag. Malapit na. In a few minutes, we will land Cebu. Wow, spectacular! Yan ang Cebu, maayong buntag. Yan mga kabarag, at andito na tayo. Ito ang tulay na kumukonekta sa Mandawi at Lapu-Lapu. Super ganda. Maayog yun. Ayan. Makikiraan lang po. Shout out sa mga drivers na nasa ibabaw ng tulay. Andito kami sa ilalim nyo. Makikiraan lamang. Ayan. Ayun nga. Yung sa kaliwa natin ay Lapu-Lapu. Dito. Diyan ang Lapu-Lapu. At sa kabila naman ay Mandawi.
Lapu-Lapu City at Mandawi City. A few moments later. Ito mga kabarag ang mga nagdala sa atin dito sa Cebu. Maayong buntag. Maayong buntag. Yan. Maraming salamat sa inyo sa pagdala sa amin ng ligtas dito sa Cebu. Ito si Kuya. Si Kuya Kapitan. Captain Hiner. Si Captain Hiner. Si Kuya... Kuya, pangalan natin Kuya? Gareth Alvin. Kuya. Si Eugene at si... Yan. So, naka-vlog tayo Kuya ha. Ano to? Barag TV. YouTube. Barag TV. Maraming salamat sa inyo. Daghang salamat. Oh, galing kami sa Bicol. A few moments later. Maayong buntag, Cebu. A few moments later. Ito ang kwarto natin dito sa Hop-In Hotel sa Cebu. Ayan, okay naman, okay naman. At dito ay overlooking tayo sa, ayun, ganda.